papunta na tayo sa kabilang part ng Centrum. Ang tawag ng ano na to, street ay Golgotha. Golgotha, ibig sabihin, ang street na to, ito na street na to, wala tong dadaan ng cars. Diyan lang sa mga in-between. Kung walang pandemic, friends, madami talagang tao nag-standby dito. Pero, ang nangyari kasi pandemic, di ba? So, ayan, kukunti lang mga tao naglalagalag ngayon. Para sa akin, okay lang naman maglakad-lakad. Basta malayo lang sa ibang tao. Mga 2 meters ang pagitan sa ibang mga tao. At saka outdoor naman to, friends, okay lang. Huwag lang dumikit. Di ba? Ito naman siya, yan. Iba na namang mall to. Kasi kanina doon tayo sa, yung mga area dito, mga bilihan din yan sila. Yan sa mga paligid ng mga buildings. Mga bilihan din yan, at saka kainan. Pero yung mall talaga ay dito. Mga buildings beside that ay ganun din, mga kainan. Fountain na nakaganyan lang, hindi function na pataas talaga. Meron talaga nakaganyan lang. Yan. Diba? Tapos lang, season, friends. So, palitan na naman to ng ibang flowers. Kasi tapos na yung season niya eh. Yan, friends. So, itong na to, mall, hindi siya ganun kataas. Pero may ground floor pa yan. Pero malapad siya. Tulad nga ng sinabi ko, yung maliit lang siya tingnan dyan. Pero yung mga nasa paligid na mga buildings, mga din yan, mga shops at saka kainan. Simula doon sa may church, di ba may mall pa din doon sa kabila, at saka papunta dito na side, at saka dito na side, puro yan mga kainan at saka bilihan. Kaya hindi kailangan ng sobrang laking mall kasi nga siya block, isang block na puro shopping area. Di ba, Chris? Yung mall dito hindi ganun ka lalaki, pero yung mga gilid-gilid ng mall ay din bilihan. Yan, friends, mukhang yung outfit namin ay kakaiba na ngayon compared sa panahon kasi kanina sobrang talaga, as in malakas ang ulan pag pupunta ko dito, tapos ngayon mainit na. Andito pa din tayo sa Arcaden na may mga madaming flowers. If you tingnan nyo, friends, kung ka-cute yung mga flowers. Actually, may wild version din to. Makikita mo to sa gilid-gilid ng karsada. Mga wild lang. Ito, tame version ng flowers. Yan. Madaming ganyan na sa wild. Wild version. Yan. Saan na tayo papunta? Samantala. Doon sa kabila. Paano dito? Oh, ito na pala yung new na office. Lumipat na pala sila. Oh, kailan lang? Before nag-summer, dihan na. Oh, so ako lang yung hindi updated. Hindi ako updated, friends, and nag-transfer na pala dito yung knob. Kasi hindi ako palagi dito sa Centrum. Doon lang sa kabilang side ng Shein eh. Malawak kasi ang city na to. Tas ito talaga yung pinaka-Centrum. City center. Dito sa Shein, hindi nay. Sa Dol. nay. Dili po siya dol. Hindi. Siya parang DSWD, social welfare. Ba? Oh yeah.
ang city na to, friends, hindi mo makikitaan ng mga matataas na malls, matataas na buildings, di ba pa? Pero ang makikita mo dito ay mga old buildings. Ma-appreciate nyo yung mga old buildings dito, nature. Yan, parang old city type siya na city. Kasi yung ano, yung Oslo, ano talaga siya, parang new version na siya. So, tayo ay pupunta dito sa kabilang side. Ito, friends, ay Rudhusplassen. Kung ano pa, kung sa Pilipinas, ito ay isang munisipyo. City Hall. City Hall pala. Ito yung City Hall namin dito. Di ba? City Hall ba? Yeah. Dito hall or kung ano yung masakit. Yeah. Punta tayo dito sa ano, sa may gitna. Para makita nila yung City Hall talaga, yung beauty. Para makita yung beauty ng City Hall. Kaya pupunta tayo dito sa gitna, friends. Yan. Last 17th of May, dito ginanap yung ano, yung celebration. Sa TV lang kami nanood, friends, kasi nga walang ano talaga celebration ng 17th of May. So dito sa Norway, pag 17th of May, as in super laking celebration yan, friends. Constitutional Day. Kung sa Pilipinas pa ay Independence Day. As in, ang mga tao, nagsusuot sila ng national dress. Tapos, colorful, iba-iba yung ano nila ng tabas ng damit kada probinsya. So, tapos napaparade sila, friends. Na-feature ko na din yan, yung 17th of May sa isa kong vlog post. At ilagay ko yung link sa ano, sa taas. Para kung gusto niyong makita ano yung 17th of May celebration na wala pang pandemic, ma-appreciate nyo din, friends. Kasi sobrang nakakaaliw talaga yung 17th of May celebration. Pero, dahil nga pandemic, walang ganon. 2 years nang walang ganon. Ginagawa nila, ano sila dito, nag-live. May ano sila dito, may grupo na ang tawag nito. merong pagitan sa bawat isa para sila na lang yung ano mag-represent bale sa ano mga tao, tapos naka-live, tapos kami namang mga tao dito ay nanonood na lang sa TV. Yun na lang yung ginagawa, friends. Tingnan nyo pala yung ano, yung trees sa itaas. Ipakita ko sa inyo. Ang trees, friends, puno ng flowers, no? Ayan. Puno siya ng white flower. Malapit na matapos yung season niya, kaya ano na siya, yung iba wilted na. Pero maganda pa din. Diyan tayo kanina, friends, yung City Hall, oh. City Hall ng Skiien. Tapos yun sa kabila hotel yan. Isang hotel yung 2 buildings. Ayun, nauna na yung friend ko, friends. Madali tayo kasi nauna na siya. Ang bilis niyang ano, maglakad. Ayan. Friends, yung papunta kung saan ako nakatira ay dyan. So, paminsan-minsan lang talaga ako magpunta dito sa Skiien Centrum, friends, kasi doon ako sa kabilang part ng city nakatira eh. Yung tinitirahan ko na part ng city ay malapit sa nature. Malapit sa mga trees and everything, kasi may park din yun na malawak doon, tinatawag na Skiien Fritidspark.
Ang park naman na yon ay mga puno, tapos mga sports activities, indoor at saka outdoor. Yun yung andoon. Yan, friends. Ang tawag dito sa place na to ay Briga. Yan. Briga means pier. So, andito tayo sa may pier banda. Ayan, kung makikita nyo, friends, ang daming puno na may mga puno ng cherry blossoms. May mga flowers din. Sobrang ganda na ng weather kanina. As in, talaga yan, white at saka gray. Yung sky. Tapos ngayon, tingnan nyo, friends, blue at saka white na makikita. Diba? Pero dito banda, meron pa ding gray. Yan. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.